Pagkatapos masukay, ilagay na natin ang pancit canton sa ilalim. Ito na siya guys, oh. Dito naman tayo sa kabilang banda, maglagay ulit sa isa. Ito na siya guys. Ayun. Tsaka takpan na naman ng mga sahog. Dito naman tayo sa kabilang banda. Dito natin ilalagay. Ito siya guys. Dito ulit. Ayun. Dapat sa ilalim talaga. At saka takpan ng mga sahog. Hello guys. Guys, pakukuluan muna natin ng 10 minutes itong ating manok. Hello guys, good morning guys. Magluluto tayo ngayon ng napakasimpleng pagkain guys. Pero sikat siya guys kasi hindi siya pwedeng absent kapag may handaan. Ito ay ang bami. At ito ang kanyang mga ingredients guys. Meron tayong spring onions, red bell pepper, garlic, onions, sausage, sotanghon, at saka carrots. Meron na tayong repolyo, ang pinapakuluan natin kanina na manok, pancit canton, at saka sayote. Ang version ko guys ay nilagyan ko ng sayote ang bami. Kaya, umpisa na natin magluto guys. Pagkalagay na sa guys, oil, isinunod ko agad ang garlic. Hindi ko na hinintay na uminit pa siya ang oil. Para humalo talaga siya sa oil ang amoy ng garlic. Umamoy na siya guys, kaya isunod ko ang onions. Pagkatapos ng isang minuto, ito namang red bell pepper. Sunod ko agad itong manok. Isang minuto lang na pag-stir, isunod ko agad ang sausage. Minuto ulit ang carrots. Tsaka sayote. Wow, ang bango niya guys. Napakabango. Napakabango ng sausage na inilagay natin. Mandarin ang ginamit ko na sausage guys. After 2 minutes na pag-stir, isunod ko ang soy sauce. 3 tablespoons. After a minute, ang suka. 3 tablespoons din guys. So, hindi tayo mag-stir guys ha. Hintayin muna natin umamoy-amoy ang pagkaasim niya bago tayo mag-stir. After 2 minutes, umamoy na siya guys. Kaya, sugkay-sugkay. Tapos masugkay, ilagay ko naman itong sabaw nung pinapakuluan natin kanina ang manok. Kaya, yun ang naka-advantage kapag ang karni natin ay luto na. Madali lang tayong matapos guys. Kumulo na siya guys, kaya lagyan natin ng 1 tablespoon na asin. Tsaka isang sachet rin itong BFF ko, ang magic sarap. Tsaka tikman natin guys ha. Tamang-tama ng timpla niya guys, pero nasa inyo na kung ano pa ang idagdag nyo. Pwedeng brown sugar. Pero itong mga inilagay ko, tama na talaga siya guys. Isunod ko agad itong sotanghon. After 2 minutes, isunod natin ang cabbage. Takpan ko siya ng ilang minuto guys para lang mag-soft ang repolyo. After 2 minutes, ayun guys, madali na lang natin ito siyang i-stir. Hindi na siya umaano guys. 2 minutes lang naman ang ginawa nating
tatakip, kaya hindi ma-overcook yung ano natin, repolyo natin. Tamang-tama lang yan. Pagkatapos masukay, ilagay na natin ang pancit canton sa ilalim. Ito na siya guys, oh. Takpan natin itong ating mga sahog. Ang isa pa yun guys, tatlo to sila. Dito naman tayo sa kabilang banda, maglagay ulit sa isa. Sa ilalim ulit. Ito na siya guys. Ayun. Tsaka takpan na naman ng mga sahog para maluto siya galing sa sahog. Ito naman tayo sa kabilang banda. Dito natin ilalagay. Ito siya guys. Dito ulit. Ayun. Dapat sa ilalim talaga. At saka takpan ng mga sahog. Mamaya na natin to i-stir guys ha. Pag sa tansya natin ay umano na siya, mag-soft na yung pancit canton natin. Siguro susubukan natin ng 3 minutes. Pero ang ano natin, apoy natin ay nasa medium heat. After 3 minutes habang nasa ilalim pa ang canton, maglagay ako ng sesame oil. Mga 1 tablespoon. Tsaka black pepper. Kailangang meron talagang black pepper guys. Kasi ito ang nagpapasarap sa bami. Damihan natin guys. Kasi hindi nagre-reklamo ang mga kasamahan ko dito. Pag bami, okay lang sa kanila pag maraming black pepper. Maglagay rin ako nitong minced garlic. Damihan na rin natin guys. Pwede naman kung hindi nyo gustong ihalo dito sa niluluto natin, doon na pagkatapos na natin maluto. Na guys, i-sear na natin sila. Oh, tingnan nyo ang canton. Si canton guys, nag-soften na siya guys. Hindi na siya matigas. Kaya hindi tayo mahihirapang i-halo silang lahat. Kasi nawala ng katigasan niya. Ito siya guys, oh. Yan. Si canton, iyan. Kailangan talagang ilagay natin siya sa ilalim kahit 3 minuto lang. Para mawala ang katigasan niya. Yun lang. Ang bango niya guys. Ang sesame oil talaga. Bidang-bida rin sa bami. Pagkatapos ilagay ko itong spring onions. Nagdagdag ako ng melt ako ng ano guys, all-purpose starch. 1 kutsara yun at saka 1 tasang tubig. Ito na siya guys. Ito na. Napakabango niya guys. Sobrang bango. Special tong ano natin guys, bami natin guys. Kahit walang pork, chicken lang. Shredded chicken. Luto na to guys, kaya patayin na natin ang apoy. Tikman natin guys ha, bago natin i-transfer pati itong gulay. Sarap niya guys. Napakasarap. Guys, ito lang ating special bami. At saka guys, pag nagustuhan nyo din niluto ko guys, please like, comment, and mag-subscribe na rin kayo guys para ba pag-upload ko ng video, ma-notify talaga kayo. At saka guys, thanks for watching guys. Sa mga subscribers ko, thank you so much. Sa mga friends ko dito sa YouTube guys, sorry talaga guys pag hindi ko kayo nabalikan agad guys. Babalikan ko talaga kayo, hindi muna ngayon pero balang araw mabalikan ko kayo guys. At saka hanggang dito na muna tayo guys. Bye bye and God bless us all. Ito na yung tsura niya guys na malagyan ng minced garlic. Mas lalo siyang gumanda.
At saka ang bango niya guys.